mag-asawa, ang madalas na dahilan kung bakit ang mag-asawa ay naghihiwalay dahil kulang. Kulang sa atensyon, kulang sa oras, kulang sa lambing, kulang sa pera, higit sa lahat, kulang sa yung doon sa loob. Pag kulang, kapag maraming kulang sa isang relasyon, wala nang sustansya. Wala nang sustansya ang pagsasama. Pag wala nang sustansya, naghihiwalay.